Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal ka rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasion. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon din si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan.
Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan na luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulat na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narenglan jalabat DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakalopyo da sayang kabuwasan. Magtriyon lingkor, Timog ti Pangasinan na Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes, Pizza 18 bulan na Nobyembre 2025. 38 days more before Christmas. Jadasaray ulo na balita da lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Construction worker non-bikal inatay. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Tigaran aksidente ni Kurit, Jad Nanderman pasen at luyag na Pangasinan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso na Bausia, akakulong 72,000 piso piyansa sa inggitar na korte. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye da balita da lokal. Higaran aksidente sunay Kurit, jadluyag na Pangasinan na imbinaga iagaw. Jada siyudad na San Carlos, duara na katao so asugatan dagawa na self-accident, yagawa oras na alas 3:20 na palbangon. Sara biktima so kinabat at ngaran ya Michael Jutan Sular. Tansama ya akalason ada sikato ya kinabat ngaran to na Carlo Mendoza Kayabiyab. Jadi inisyal ya investigasyon na pulis sa San Carlos sa may Blue Yamaha o Blue Honda 100 Wave ya mamanihuan ni Michael Jutan Solar. Sumbabatik mamarap jad is direksyon paunlada city proper na nagto akarkula so ni kurbanan pasen singagan na sa may impact bakyar na bit ng motorsiklo sa raya biktima so akagamora na sugat at nandrang party na naman tan si Karaso imbatek jad Ergira Hospital yan narumog jad Rizal at Abitlan Siyudad. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Kabiyangan to niya na balita. Agawamot so accidented oras na alas 8:30 na labi. Jada Provincial Road na Malasike, Villasis Road na Barangay Baraka, baloy na Villasis, Pangasinan. Sa involve ya luluganan, Honda Click motorcycle, mamanihuanan na David Opiana. Kalaunan kay bato na kalason at motorsiklo,
sumanangaran na Pamila si Lasso na si Karaya Abanga na Mitsubishi Montero SUV Yasaya sumamanihuan nandyan na Balawis Salanga kay bato na Kalason nire manangaran na Rosalinda Bonos sa asisten Analisa Salanga Bonos Lilian Canor Tariktikan Tana Fili Baloy. Jad investigasyon na pulis sa may motorsiklo so umbabate kadabit lang lugar mamarap jad west direction lega niya sa may Montero so umbabatik mo da parehong direksyon nan bigla to na bangga sa bitlan motorsiklo akagamor sugat jad nandurman parte na naman iray biktima Tana Imbateca, Yada, Ordanita City District Hospital. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jada Baloy na Dasol Pangasinan. Agawamot so aksidente oras na alas 12:59 na kaagwan. Jada National Road na Barangay Igya Dabitlan Baloy. Sa raga biktima so kinabat agaran ya Juanito Nono Medrano si katoy mamamariho na Black Rusi 175 motorcycle kay baton na Kalason so agni kabat ya backride to niya ya wala ada grabing kibapasen tana sa may kabanggaan dara niya Blue Rusi 125 motorcycle Yamamanihuan na Rogelio Apolinar Versusa. Diyan ginawa ng investigasyon na Dasol Police kaya ba o akabatan niya gawas o aksidente at oras na alas 12:45 na kaaguan sa may motorsiklon mamanihuan na Juanito tan sa may motorsiklon na mamanihuan mat na Rogelio so parehon mamarap jada parehon direksyon nan biglan na Newton na si Rogelio singagan na sa may aksidente. Akagamor na sugata iray biktima tan si kara inawita Jada Dasol Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras na alas 2:40 na nga na nakawat na tawag da cellphone iray kabiyangan na Burgos Police ya walay adisgrasya ya gawa jada barangay Don Matias bali na Burgos Pangasinan nan responde ray kabiyangan na Burgos Police akabatan sa may Ambalangan Rossi motorcycle ya mamarihuan na Vincent Niepes Gaton tansamay backride to niya na kinabatingaran ya Ernesto Bonalo sa Di Guzman namparan residente na barangay San Miguel bali na Burgos so atubakyar karsada lapod talapos dara niya so bulos yaso yung umbubal tangig karsada agto akabang prenon tampol so driver na motorsiklo tanalos control to niya sumunibila singagan na sa may impakatubakyar dara niya at karsada akagamurera na sugat yan nandurman parte na laman tan si Kare Imbatek nasare ng responden na Mobile Force Bureau ya si Kare Imbatek jada Bubunot Community Hospital at Baloy na Dasol Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Lapod biskag na dagum ato bakyarmot sumutorsiklo da karsada agawa sa aksidente jada oras na alas 8 na labi jada Provincial Road na barangay Santa Maria Bali na San Jacinto Pangasinan sa may biktima sukinabat ngaranton Erne Igros Laluan si katoy mamamaniho na Black Euro motorcycle na naagawa sa aksidente jada ginawa ng investigasyon na San Jacinto Police akabatan niya ng lapo at west direction so biktima
tan sikato sumamarap jada is direksyon nan agto akarkula so muna bila na mamanihuan to na motorsiklo lapod biskag na dagem tan atubakyar karsada akagamor na sugata so biktima jada nanduram parte na laman tan sikato imbatik na saray ng Respondent Rural Health Unit ya tampol yung batik at Region 1 Medical Center annex sa Bunuan Binlok at Siyudad Nadagupan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Imparsibi na Santo Tomas Police so service warrant laban na dakinan na Jumar Espiro Giob at oras na alas 8:30 na kabuwasan jado custodial facility na Santo Tomas Police Station da Bali na Santo Tomas Pangasinan sa may service warrant simbaksev na Regional Trial Court First Judicial Region Rosales Pangasinan lapo din sunggay na Section 5B in relation na the Section 6A na Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 yawalaan na 4 counts sa may suspect so inggan na korte yamampiansa da kantidad na 72,000 piso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. In report at oras na alas 7:50 na labi, jada pulis sa Kalasyaw, Pangasinan, so agawan ng panbikal na 53 anyos ya construction worker. Yagawa so insidente at Sitio Bukig, Barangay Lumbang, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may biktima, so agmat nini palapag na pulis sungaranto niya. Jadi initial investigation akabatan niya sa may 43 anyos ya kapinsan na biktima nan si Kato Sulimad abong na biktima yan na manpaka na baka to niya anong nang to sa biktima yan dilad bilay jad loob na kwarto ya akatakar sa baklaw to niya panamaglay na impangusar na moskitero tan insabit to niya sulamantod balayang sa may kanayon na biktima so tampol ya timawag da saray kapamilya na biktima yan ipas sa biktima da kawalanton pasen tampol ya si karaya timawag da Kalasyaw Police ya tampol iran nan responde kaiba sa medical officer na RHU Kalasyaw bang balat sa may biktima so indeklaran andilad bilay ang gapoy pakaningnangan ya walay agawan foul play lapod ang gapo so anong nang ya sugat adlaman na biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukilan niya balita da lokal antes anunda pagada saraya balita da nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Alas 6:19 na kabuwasan. Kayo pa rin ay patuloy na nakikinig at nanonood sa Facebook Live sa palatuntunan Maabig, iya Kabuwasan, Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timok ni Pangasinan, Dennis Muharis. Sa ngalan po naman ni kapaborito Errol Horado na hindi makababa sa kanyang chopper. Diyan sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, mga sumbong, mangyari lamang tumawag kayo o mag-text sa aming hotline. Bukas po ang aming linya 0939-100-9931 at saka yung globe number natin 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala dito sa aming Facebook. Live po tayo sa Facebook. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. At live din tayo sa YouTube channel ng DWGE. Alas 6:21 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Maabig, iya Kabuwasan, Pangasinan. Marami po tayo mga balita. Lalong-lalo na ngayon, papalapit na ang Kapaskuhan. Ilang days na lang, engineer. 37 days before Christmas. Siyempre, yung mga kawani ng gobyerno, mga empleyado, siyempre nag-aantay sila ng kanilang Christmas bonus. Yung mga ibang LGU siguro naibigay na nila yung Christmas year-end Christmas bonus ng mga empleyado. Ikaw ba, engineer, meron kang year-end Christmas o year-end butas ang bulsa? Ayan, masaya si engineer Sabi niya kahit nawala na yung year-end Christmas bonus, basta malakas ang ating pangangatawan, huwag tayo makalimot sa taas. Yan ang importante, sabi ni engineer. At siyempre, mas masaya si engineer kahit walang Christmas bonus kung kasama niya ang kanyang misis. Ayan. Yan ang kanyang bonus. Dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan, maswerte ang mga taga Manawag. Especially yung mga kawani ng gobyerno, yung mga taong bayan, dahil sa magandang pamamalakad ng kailang leader diyan, si Mayor Jeremy Ming Rosario. Tuloy-tuloy ang mga biyaya pinagkakaloob ng pamalaang lokal ng Manawag, Pangasinan sa pamumuno ni Mayor Rosario. Hindi nagkamali ang mga botante ng Manawag sa pagpili ng kanilang alkalde, sapagkat malaki
ang pagbabago ng bayan ng Manawag mula noong naupo itong si Mayor Ming Rosario. Kahapon during flag ceremony, sinabi ni Mayor Ming Rosario na simula sa araw na ito, itong linggong ito, matatanggap ng mga empleyado o kawani ng pamalaang lokal ng Manawag ang kanilang year-end bonus. Uy, talagang masaya itong mga natin, empleyado. At siyempre, hindi lang yung mga regular, pati mga casual, pati yung mga job order. Makakatanggap sila ng kailang year-end bonus mula sa pamalaang lokal ng Manawag. Tunghayan nga natin ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Jeremy Ming Rosario ng bayan ng Manawag, Pangasinan. Dennis, kasamang Dennis at of course Errol, good morning sa inyo pong mga tagapakinig. Well, ako po si Mayor Doc Ming ng pinagpalang bayan ng Manawag at ito nga po kakatapos lang ng flag raising ceremony ng ating pong bayan at well attended. Nandun po yung mga athletes na nanalo, yung ating mga manlalaro na IRAA bound o R1AA bound athletes from Manawag at kasama rin po dyan ang yung pagbigay ng recognition and award doon po sa ating pong OWA desk officer na si Madam Janet Kawili. Siya po kinilala ng ating pong region at ang national bilang isa sa mga awardee nila sa nakaraang awarding ceremony ng OWA. At maliban po dyan, siyempre in-announce yung mga konting bonuses na binibigay naman taon-taon sa ating mga empleyado, no? Sa alala ng mga job orders and consultants. Yung casual, lahat po ng ating mga regulars and casuals ay lalabas na within the week, maybe today or tomorrow ay lalabas na rin po yung kanilang year-end bonus. As mandated by law, talagang mid-November ay nilalabas na yan. No? At maliban dyan, meron kaming tradition dito na financial support galing po sa munisipyo para sa ating mga job orders and consultants. At lahat po ng empleyado ay meron din po silang matatanggap na parang gift check na pang grocery in partnership with CSI. Sir, yung mga job orders kasi tsaka yung mga contractual o COS ay maliit lang po yung mga natatanggap nila, pero nabanggit niyo po na meron din po silang matatanggap. Totoo po yan dahil talaga nakakabigay yung sana all nila. At maliban dyan, siyempre alam naman natin regardless of appointment status, yung Pasko para sa lahat. Kaya kahit pa paano po kayo po nag-exert ng effort para ma-extend din ang blessing sa ating mga nagtrabaho at nagtatrabaho na ating klado sa munisipyo. Sir, nag-increase ba ang bonus ng mga regular? Well, meron increase. Meron increase lahat yan. At pati nga po itong ating cash gift ay meron din. No? So, taon-taon naman, hanggat kaya po ng ating pondo at inaalaw ng ating sanggunian sa kanilang suporta, ay ating po ibibigay. Hindi natin po ipagdadamot dahil ito po yung once a year lang naman na talagang nakita naman natin at na sila po kahit pa paano ay mag-celebrate ng Pasko ng masaya. So kailan po ito may release Within this month ang release niyan. Actually, bilis ng panahon at yun nga, yung aming formal lighting ceremony will be on November 29 at mababago lang ng content because of the ongoing construction. Yung aming pong stage ngayon dyan po sa Pugbada dito sa monumento ni Mabini. Sir, inaabangan din yung Christmas Village dyan. Well, actually, nag-umpisa na yung pag-ayos, puspusan na yung aming pag-umpisa ng decorations. At hopefully, yun nga, with the next, ano ba ngayon? 17 na ba ngayon? So, ibig sabihin, 10 days, 12 days to go, dapat tapos kami. So, kaya yan, basta magtrabaho lahat. No? Sir, another vehicle. At sa tuwing nagko-cover kami dito, parang
halos weekly yata may turnover tayong mga Dahil bagong gusto po vehicle. natin palakasin ang serbisyo ng ating local government, no? Unang challenge agad yung kanilang transportation requirements. Dati po, wala silang masakyan. Ngayon po, halos lahat na ng departments ngayon, no, ay meron na po silang kanya-kanyang mga sakyan. So, inumpisan natin. In fact, ang susunod pa, meron pa BFP. Bibigyan natin po ng isang sakyan din. Dahil ang provisions ngayon at ang requirement ngayon ay ayaw na ng BFP yung nakasabit yung responder sa fire truck. Dapat may responders vehicle na sumusunod doon sa fire truck. So yan po yung ating i-comply. Maliban na, not to mention of course, magbibidding na rin po yung ating pong fire truck, no, locally purchased, no. Dahil humingi po tayo sa taas pero medyo natatagalan, kaya nga po pinagsumikapan po namin na makabili out of local funds ng isang fire truck na malaki para po sa bayan ng Manawag. Natatanda na po yung 30 years, may 40 years na yung aming mga service dito na fire truck. Sir, yung dalawang vehicle kanina, anong department ang pagbibigyan? Ginawa namin ng allied departments dahil hindi naman po sabay-sabay ang kanilang paggamit. Yung allied department ay itong assessor, pag nag-mapping sila, umikot sila sa barangay, itong municipal civil registrar, dahil sila po yung nagmamapping din. Pag may pina-follow up, mga trabaho sa kasalang bayan, etc., updating, pagdala sa PSA ng mga dokumento, gamit din nila. Kaya nga ang pangatlo yung tourism. Dito sa bayan ng Manawag, very active ang tourism department dahil tayo po ay pilgrimage town, no? Kaya pilgrimage tourism. Patuloy natin pinapalakas pati yung kanilang kapabilidad sa tour guiding. Dahil yun nga ngayon, maganda nga po ngayon, pag may bisitang simbahan, ang LG yung tinatawag at ating mga tourism office ang Philippine na magpaikot at even mag-tour sa simbahan mismo ang ating pong mga patuloy natin tinuturuan ng mga tourism staff. Sir, yung tourism office, departamento na po ba dito sa Manawag? Office under the office of the mayor. Sir, itong vehicle ba ay funded by local government? Local funds lahat yan. Pero nandauna nga yung RH at saka MSWD. Gamit na gamit. No? Talagang kahit pa paano ngayon, mas nakakagalaw po yung ating mga empleyado sa kanila pong pag-ikot, pag-follow up, ang others na kanilang mga lakad, official na mga lakad. No? But this will be for official use only. Kaya nakalagay po doon, sabi ko nga sa hapon, ipaparada dito sa lahat sa harap ng munisipyo. So, brand new yun, sir? Brand new. At hindi lang yan, mayroon kaming papalabas din by December, no? Para po sa mga sa LGU rin at sa bayan, no? Meron pa kaming lalabas na Toyota Coaster para po service ng ating pong mga empleyado, service ng mga department heads, mga 28-seater na sasakyan. So, lahat yan ay dumaan doon sa legal na proseso? Tama yan, dumaan po sa bidding lahat yan na maayos, may back at saka pero ang yan, locally funded po lahat ng mga sasakyan yan. Sir, may nagtatanong kasi doon sa may yung maliit na truck ng bombero niya. Ano bang tawag doon? Penetrator. Yes, sir. Yes, gamit na gamit yung penetrator. Ito po ay nabili para po sa MDRRMO kasama po sa kanilang equipments pag-responde. Pero since hindi nga mahina po yung aming dalawang truck dito ng ang fire truck, kaya nga po mas gamit po ngayon ng ating pong BFP itong penetrator truck. Ang one thing good with the penetrator truck, siya talaga nauna. At siya yung nakakapasok sa mga libliban, no? Mga masisikip. Kaya nangyayari po, based on our experience, personal experience sa Manawag, no? Siya ang nauna doon dumarating, yung mga truck na sumunod hindi makapasok, na yung host nila pinapasa doon sa pasaloob ba, lalagay doon sa tangke ng penetrator at si penetrator ang pumapasok doon mismo sa fire site, no? Kaya nga, we are still open na makakailanganin pa ng additional na penetrator. Then we will do so. Ang dami ng success story na nakita po namin with the presence and with the use of our penetrator fire truck dito sa bayan ng Manawag. Sir, napansin namin, disaster ready lagi ang LGU Manawag, sir. Tama po yun. Patuloy natin pinapalakas. Sabi ko, hindi tumilangan ng responders lang. Kailangan yung may alam na responders. Kaya nga training nila, hindi ko po yan pinipigilan. Open po lahat po ng pwede nilang pasukan at puntahan na trainings ay akin po silang pinapapunta.
At maliban dyan, yung mga equipments din nila, ipatuloy po natin ginamarami. Meron ng ambulansya, meron silang rescue van, meron silang backhoe, meron silang boom truck, no, kompleto rin pati equipments. Yan, nagdagdag ulit kami ng chainsaw na dalawa dahil napalaban itong nakaraang iwan ay napalaban yung chainsaw, yung talagang maraming ginawa dito clearing. Pero may mga listing din na mga nagiba at yan po yung ina-assess pa ng ating pong MSWDO para po sa final listing. Kasi ngayon, pag open listahan, magpapalista lahat kahit na alam naman natin na hindi naman siya. No? So yung mga talagang nagiba, nahirapan talaga at talagang na-damage talaga yung mga bahay. Yun ang mauunahin na prioridad na matulungan. Sir, lastly, sa mga ibang bayan, meron na silang barangay vehicle dito sa Manawag, sir? Kompleto na. Actually, taon-taon po, base galing po sa 20% Development Fund after po ng Municipal Development Council meeting kasama yung mga kapitanes. Since I arrived here in office as mayor, no, palapag po yan, may 600,000 sila para po kung kanilang choice, no, either infra, street lights, vehicle, no, rescue vehicle. At karamihan po sa kanila, mayroon na, lahat na. Wala na pong walang sakyan ngayon. In fact, iba, may nakadalawa, nakatatlo na. No? So, it's their own decision, it's their own need. Sila po ang may alam kung ano yung kailangan nila. Kaya nga mayroon freeway sila na pumili kung anong choice nila na ipo-project. Example, vehicle, kung kasya na yung 600, which is parang hindi, may tie-up yan. Example, kung gusto nila yung light race na ganyan, o kaya yung multi-cab, mga 700 lang yun, dadagdag lang sila ng 100 plus. The 600, yun po ang ibinibili, no? As a support of the local government unit sa lahat po, regardless of political color. Wala pong politika sa paggamit ng 20%. Lahat po sila, alam nila yan, maski tanungin niyo po yung mga kapitanes. Okay, thank you very much po, Mayor. Maraming salamat. Good morning at again, mabuhay po kayo, mabuhay ang Pangasinan. So, yun po ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Oy, good morning nga pala, kapaborito. Good morning. At atanlante, agaylay dagap, ipaantamawa, say naimatunan ko laba ditan, may sa kaya priority project ng Doc Ming, ng Mayor Ming. Araratay rescue vehicles, multipurpose vehicles. Singa karoman, kagaya kahapon, ginawa yung simple na turnover ng dalawang behikulo na ito ay binigay. Ito sabi niya, mayroon yung Allied Department A na kinabibilangan ng ilang opisina. Saka, ano yan in short, parang kinlaster mo na. Cluster, saka yung Allied Department B, meron din. Ang alam ko, yung Allied Department B, MPDC, Municipal Planning and Development Council, yung BAC, Bid and Awards Committee, Finance, at yung HRMO. At saka yung isang yung Allied Department A, kinbabilangan ng Assessor's Office, Civil Registrar, at Tourism. Yun yung mga gagamit. Clustered kasi sa ngayon ay inuunti-unti. Correct. At ang good news niyan is ngayong paparating na Desyembre, meron na namang additional vehicle na ibibigay sa at ang pagkakaalam ko coaster naman. Coaster naman para sa mga empleyado. O kunyari, meron silang mga seminar na dito lang sa Pangasinan or sa Region 1 na I think it's a 28-seater coaster van. So 28-seater, pag merong mga pupuntahan or may mga paggagamitan, yan, very useful tan. Talagang ginagawa ang lahat ng kaparaanan ni Mayor Ming Rosario upang mapadali ang serbisyo sa mga tao. Nabanggit niya kahapon na magpo-purchase din ng fire trucks sa nabibigay sa Bureau of Fire Protection. Actually, additional. Additional. Kasi LG yung
penetrator. Oo, ay ba yung penetrator yata eh? Yung yung galing LGU yun. LGU, yun. Oo. Yung little fire truck. Oh, kasi yung penetrator pwedeng pwede sa mga sulok-sulok, sa mga singit-singit. Oh, yung mga extension. Singit-singit, aliwa po. Hindi, yung mga extension, yung mga masisikip. Makikitid na hindi kasya ang regular size ng mga bihikulong pang gamit ng BFP. Oo, kaya meron yung penetrator. So magdadagdag ulit ng fire trucks. Kasi yung yung dalawang fire trucks ng Manawag may katagalan na rin eh. Yung mga galing BFP mismo. Oo, kasi ang Bureau of Fire Protection ay devolved agency ng local government yan. So under ng national government ang BFP. Although na ang local government unit ng Manawag ay talagang taos-puso silang tumutulong. At binibigyan ng importansya itong mga pangangailangan ng kailang mga kababayan, particular yan sa pagbibigay ng mga patrol vehicles. Sa BFP kasi under ng DILG, di ba? DILG, At hindi rin basta-basta ang pagbibigay ng mga fire truck sa mga bayan. Napakarami pong prosiso bayan at syudad po sa buong Pilipinas. Katun agda mo basta-basta makapangiteri rampol. Correct. Kasi unang-una dadaan pa yan sa mga prosiso. Siyempre yung pondo mismo ay hindi naman pwedeng makapag-purchase agad-agad ang DILG para sa mga fire truck ng BFP. Sa mga local government units. Kaya ito ngayon ang puspos ang ginagawa ni Mayor Ming Rosario. Yung binibigyan importansya yung mga pangunahing pangangailangan ng kailang mga kababayan diyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Kaya sabi niya para mapadali ang serbisyo sa mga tao ay magpo-purchase sila ng mga sasakyan na gagamitin ng mga iba't ibang mga departamento. Sa mga barangays kumpleto na sila di ba? Yung ibang barangay nga daw may tigda-dalawa na. Diba? Mayroon pang ang barangay, 3 na yung kanilang multipurpose vehicle. Actually, ang barangay meron silang 20% development fund din. So pwede lang hugutin yung kailang 20% development fund mula sa kailang pundo ng barangay para yung makipag-tie up sa pamalaang lokal sa bayan ng Manawag. Kung sakasakali kulang yung kailang pundo, pwede lang sabihin, Mayor, kulang yung pundo namin para makapag-purchase ng sasakyan. So hahanap sila ngayon ng pundo ang local government units para dagdagan yung pundo ng barangay para makapag-purchase ng patrol vehicle. So yung sabi mo nga, may dalawa na. So siguro itong mga barangay officials mabilis sa takbo ng mga kailang mga sasakyan. Mabilis ang takbo ng kailang sasakyan. Sana wag namang masyadong mabilis dahan-dahan lang para iwas sa disgrasya. Kaya congratulations po diyan sa may bayan ng Manawag dahil po nagkaroon kayo ng isang leader na talagang ang kanyang iniisip ay kapakanan ng taong bayan. Alas 6:43 ng umaga. Good morning, Pare Koy. Sabi ni Alvin Sandoval. God bless. Happy birthday, Dakinan Vice Mayor. Itaktak mo, Edgar Maminta. Happy birthday na ngayon. Marami nang bumati. Bumati na rin ako sa kanyang page. Sa Facebook page. Happy birthday, Vice Mayor Edgar, batiin natin. Maligayang bati po sa inyong karawan, Vice Mayor. Siguro kung makontak mo, pwede nating tawagan at para mag-greet natin dito sa ating himpilan.
Vice Mayor Edgar, itaktak mo. Ay isa ring kwento, serbisyo publiko. Ang layunin niya ay matulungan ang kanyang mga kababayan. Kaya siya pumasok sa politika. Kaya itong si Vice Mayor Edgar Maminta, kahit na siya ay yung presiding officer ng Sangguniang Bayan, gusto niyang tumulong sa kanyang mga kabayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng yung iba't ibang mga health services. Ayan. Kung may mga problema yung mga kabayan niya sa hospital, kaagad tatawag yan, kapaborito Irol. Doon sa mismong hospital, asikasuhin nyo nga itong kababayan ko. Kung anong pangangailangan niya, ako na ang sasagot. Ayan, si Edgar Maminta. Maliban dyan, siyempre, pag pumunta ka sa bahay niya, solve yung pamasahe mo dahil sasagutin ni Vice Mayor Edgar Maminta. Sa abot ng kanyang makakaya. Kaya, Vice Mayor Edgar, itaktak mo, Maminta. Happy birthday. Wala man dito po dyan ay pigaral ako na ikin taon to. Sabi ni Vice Mayor dyan, ang sagot niya. Next question kanto. Ayan Ayan, huwag niyo nang tanungin. Bata pa yan si Vice Mayor Edgar Maminta. Ayan, masadar na nenay. Hindi, masadar na may nalagay talaga. Masadar sa desisyon to. Sabi dito na kinay. Sangguniang Bayan. Sangguniang Bayan. Siya kasedar na may agarwood kanto mo ikos na may agarwood tulad dagkalakin lang ko may analiw naputla may agarwood tumanad abong to alas 6:46 ng umaga. Happy ayan, nanonood sina Majin Acorda. Morning idol, sabi niya si Josie Kinis. Ayan, good morning. Talagang yung mga public servant natin, lalong-lalo yung mga dedicated sa kailang mga trabaho, talagang ginagawa nila yung narapat para sa kanilang mga kabayan, diba? Tulad yan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, diba? Si Mayor Patrick Agustin Karamat at ang buong Sangguniang Bayan na members, sila po yung nagkakaisa. Kung may magandang harmony, kapaborito Errol, ang legislative at saka executive branch, madaling maibibigay yung pangangailangan ng taong bayan, dahil walang sagabal, walang sagabal. Kaya't napakaganda yung yung harmony ng legislative at saka executive branch diyan sa bayan ng Kalasyaw. Kaya't mabilis nilang may susulong ang mga magagandang mga programa at proyekto. Diyan kasi sa Kalasyaw, noon turara may napantutungtungan, noon turara may idea, na ipasabiad kinin Mayor Patrick Karamat, at dengalan to sandala i-implement kasi sa boses daditan saksakay. Correct. Saksakay. May boses na karaklan, sikato may boses danatan. Nanto ibaga na karaklan, sikato may gawan. Dati siyempre kanyang wadta ni aratan niya opisyalis, siyempre man trabaho para saray totoo. Kaya napakaganda po yung mga ganyan na ginagawa ng mga local officials. Kailan kayo yung
yung lighting ng kailang Christmas Village. Pag hindi ako nagkakamali, parang sa ano pa sa November 28. Oo, abangan natin yan. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Oo. At sabi nga ni Mayor Patrick kung hindi ko man malalagpasan, dahil nanay ko yun sabi niya, yung ginawa ng aking mahal na ina, at least meron tayong Christmas Village, di ba? Oo. At abangan natin kung ano po yung mga kaganapan dyan, dahil unang-una yata magkakaroon ng misa, pasalamat, at yung lighting siyempre pag siguro mga alas 6 o alas 7 ng gabi. Basta alam ko muna misa. Misa, oo. Kaya't abangan natin. Siyempre yung mga local official sa bayan ng Kalasyaw, ipusang nagtatrabaho para sa kailang mga kababayan. Oo. Kaya't napakaswerte nga yung mga kababayan natin dyan sa Kalasyaw, dahil meron silang mga leader, meron silang mga sanggunian na bayan members na talagang ang layunin ng mga ito ay isa para sa kabutihan ng mamamayan. Kaya't maswerte po yung mga kababayan po natin dyan sa bayan ng Kalasyaw, nanunong ng mumot. Gano kayo rirong July 1 labat. So araramay balon yurong tanararamay balon mayor. Pero nanunong mula. Talagang may batik. Nakikita mo na yung takbo ng pamamalakad. Correct. Alam mo itong si Mayor Patrick kasi bata pa kasi, kaya't may talagang na-impos-puso to, so manserbisyo saray kalugaran to. Paing Palos na Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga po sa iyo. Kumusta na si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo ng bayan ng Lawak? At ganun din si Mayor Ricardo Carding Valderas. Kumusta na po kayo? At siyempre lahat ng mga nanonood sa ating FB Live sa may bayan ng Lawak, Pangasinan. Magandang umaga. Si Michael Mariado Suganob, magandang umaga din sa iyo. Sa aming pagbabalik mamaya, tatalakayin din natin yung ibinigay na Manifesto of Support ng non-government organization na ito ay ibinigay kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Malalaman natin kung bakit nagbigay sila ng Manifesto of Support itong mga non-government organization. Actually yung nangyari kahapon ay ikalawang ikalawang pagkakataon. Meron na yung nauna. May nauna na yung mga religious group naman. So mamaya tunghayan natin yung panayam natin doon sa mismong presidente ng Civil Society Organization, CSO. At saka yung panayam din natin kay Mayor Carl Christian Biga ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yan po ay aming tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Ayas, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation. Or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945800774. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Tupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Disa. Paborito. Kamay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas.
saang sulok ng Pangasinan. Ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7 in punto. Kayo pa rin po ay nakasubaybay dito sa ating palatuntunan. Maabig Kapuasan, Pangasinan. Ang nyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Actor yung lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control. Ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Good morning kay Michael Mariado Suganov. Ganon din si sabi ni Paeng Palos. Good morning ka Dennis at ka Errol. Pa-shout out Mayor Engineer Ricardo Baldiras, Attorney Nelson Gayo at John RJ Jacinto. Thank you po. Kaya na kaya ni Kwan, RJ Jacinto ito yung Kwan, bayani. RJ Jacinto. Bingab Jubilianos. Hoy, si Sir Ben. Good morning, Good morning. At ito malapit na yung Christmas. Malapit na rin magbakasyon. Magandang umaga, sabi niya. Nak Irol. Kilala mo ito. Mula kay Marian Bula. Ay, si Mother Earth, Mother Earth. Sabi ko sa'yo ingat sa biyahe. Sabi ko sa'yo malapit ng Christmas, malapit ng magbakasyon. Paparamdam yung nanay ko, magbibigay ng pamasko. Oo. Yung nanay ko, magbibigay ng pamasko. Ay, mabuti sa'yo, may magbibigay ng pamasko. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Maong niya biyahe. Ayan. Gaya ng aming binuksan kanina, tungkol doon sa ibinigay na manifesto of support ng yung civil society organization ng Mapandan sa pamuno ni Bishop, ang tao doon, Joel D. Valdez. Ang manifesto of support ay binigay kay Mayor Carl Christian F. Vega bilang pagkilala ng kanilang grupo sa kanyang magandang pamamalakad sa bayan ng Mapandan. Ang naging batayan ng mga civil society organization ay ang pagtanggap ng mga recognition awards under the leadership of Mayor Biga, tulad ng back-to-back Seal of Good Local Governance na pinagkaloob ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ito ay mahirap masungkit. Ang SGLG dahil napakaraming criteria at every year ay nadadagdagan. Kaya may mga LGU na bumabagsak dyan. Pakinggan nga natin yung panayam ng Radyo Pangasinan. Si Kwan muna, si Joel D. Valdez. Si Bishop muna. Magkasunod yan actually. So mauuna muna yung si presidente ng CSO. At susunod si Mayor Carl Christian Vega. Okay, Engineer, take it away.
ito, Pastor? Kaming mga civil society organization ay nagkakaisa para suportahan ang ating mahal na mayor sa kanyang good governance. At the same time, kami na rin yung magiging bantay niya para sa mga ginagawa na proyekto, ginagawa na pamamalakad dito sa bayan ng Mapanda. Kaya nagkakaisa kami sa kanyang suporta, sa transparency. At alam naman natin na si Mayor ay nakakuha ng 2 consecutive na award sa FGLG. Kaya buo ang suporta ng civil society organization para suportahan siya at the same time gabayan na rin sa mga programa. Alam naman natin sa nangyayari sa ating national government, so maraming mga issue ng corruption. So ngayon nakikisa tayo sa ating mayor na siya ay namumuno ng mayroong transparency. So sa kanyang pangalawang term, ano po yung nakikita ninyo sa administrasyon niya? Actually, nakikita namin yung kanyang suporta sa bayan ng Mapandan. At the same time, ganun din, nakikita rin namin yung pagmamahal ng mga taga-Mapandan sa kanya. Buo ang tiwala ng mga taga-Mapandan sa ating mahal na mayor. So nabibigay niya yung tamang serbisyo sa mga tao? Naibibigay niya yung tamang serbisyo. Bagamat maraming mga issue, alam naman natin di yan mabawala, pero naibibigay ng ating mahal na mayor yung kanyang suporta sa kanyang mga kababayan at yung kanyang serbisyo sa kanyang mga kababayan. Ano naman ang suporta ni Mayor sa inyong organisasyon? Nakabuong suporta ang aming mahal na mayor sa aming organization, especially sa civil society organization. Isang hilig lang namin, nandyan na siya, madaling lapitan at walang dalawang salita. Actually, isa kami sa mga bantay din niya. So, if ever na may naiiba na ng lihis o kaya may mali, so kami yung mga magsisilbing maninita, magsasabi, mag-a-advise kung ano yung dapat, kung saan ba dapat manindigan. At the same time, hindi bilang isang CSO president, so kami rin yung gumagabay sa kanya. At the same time, ganun din, bilang isang spiritual advisor na rin niya, so gumagabay na rin kami sa kanyang spiritual at maging mga dapat gawin. So, manindigan sa tama, yun lang yung aming goal. Sir, nagkaroon kayo ng taking. So, this is your first time na magiging presidente? Pangalawang term ko na po bilang presidente ng CSO. So, ilang years na pa itong organisasyon mo? Matagal na rin po. Last administration, ako na po yung naging presidente, pero yung previous administration, so kasama lang ako sa CSO. So ngayong nakaraang administrasyon, nakaraang term, so na-elect ako as president ngayon. So na-retain ulit as president ng CSO. So meron din kayong virus? Meron po. Nasa memorandum circular ng ating BIL. Thank you po, Pastor. So, yun po ang araw po sa ating tagapanood at taga-subaybay ng ating programa. At again, kami po ay nagpapasalamat dahil nandito po kayo nakaantabay parati sa ating bayan. And nakita nyo po yung mga pumunta, bumisita po dito. Bukod sa sila po ay nagkaroon ng oath-taking ceremony sa ating mga members ng new officers ng CSO, ang Civic Society Organization natin dito sa bayan ng Mapandan. Very active po sila at sila po ay nagplano nga po na merong benchmarking and lakbay-aral sa bayan ng Muñoz. So, by December 2 po ay bibisita po sila doon para po magkaroon pa ng additional knowledge and makakakuha po sila ng mga ideas kung paano pa sila makakatulong dito sa ating bayan. And with that regard nga po ay nagbigay din po sila ng manifesto of support. They all have signed on that manifesto na sila po ay sumusuporta po sa atin at dahil po nakikitaan po tayo ng with trust and confidence, sabi nga po nila,
At ako po natutuwa, na-surprise po ako dahil sila po mismo ay ipinaabot po nila ito at naniniwala po sila sa ating liderato. Kaya nga po ako po itong tuwa sa nabalitaan at na-receive pong manifesto of support. Sir, nakita nila yung back-to-back na nakuha ninyo na Seal of Good Local Governance. So, na-expect pa natin na makuha ulit natin po Hall of Fame? We are hoping and praying na makuha po ulit natin dahil ngayon po ay may mga bagong guidelines po ang DILG. Kaya yan po ang hinahihintay natin kung nadagdagan po ba ng added criteria o yung mga kinakailangan i-comply. So tayo po ay nag-aabang doon, but we are very much happy with the result of 2023 and 2024 na tayo po ay nakasungkit ng first and second SGLG award ng Bayan ng Mapandan. At sana nga po ay tuloy-tuloy na po dahil po regardless kung ano man ang award po na makukuha natin, sabi ko po sa ating mga co-employees dito sa Bayan ng Mapandan ay i-practice na po natin yung tama na pamamalakad ng ating bayan. Sir, good financial housekeeping, isa po yan sa requirement po ng SGLG. Tama po, at nakuha din po natin yan. At the same time, yung in line with that is yung ADAC award, ay meron na naman po award ang Bayan ng Mapandan. Kaya nga po, tuloy-tuloy lang, sabi ko po, yung wag po tayong huminto, kung ano man ang naumpisa natin, dapat yan na yung usual practice natin taon-taon. At ito nga sir, yung itong Civic Society, pangalawang grupo na po na nagbigay ng suporta. Yung una po ay yung mga iba't ibang religious group po, Mayor. Tama po. Nung una po ay nagbigay na po ng manifesto of support ang ating mga different religious groups, leaders dito sa ating Bayan ng Mapandan. Nakakatuwa po sa puso dahil sila po'y naniniwala sa ating panunungkulan dito sa ating bayan. At ngayon nga po ang different representatives ng bawat organizations dito sa ating bayan ay nagbigay din ng manifesto of support. Malaking bagay po ito para po tayo maging tuloy-tuloy na ang confidence level po natin sa pamamalakad nga po ng ating bayan ay nandyan pa rin. So in return, naman ang may tutulong ng municipal government sa mga organisasyon natin? Yun nga po, sila po kasi ang ating mga boses kada organisasyon dito sa ating bayan. Kaya nga, inaalam natin kung ang mga feedbacks coming from them and in every development na meron tayo na ipinipresenta, sila po ay miyembro doon sa Municipal Development Council para po makapagbigay at makakuha rin po tayo ng idea coming from them in terms of agriculture, in terms of transportation, in terms of different areas ng ating bayan. Sila po ay napaka-importante po dahil they are symbolizing or they are representing a certain organization sa ating bayan at napaka-importante po ng role nila sa ating Municipal Development Council. Sir, itong nagdaang bagyong Uwan ay nakita po namin na kayo po mismo pinaunahan ng pasasalamat sa mga naging frontliners po nitong bagyo at nagkaroon po kayo ng simple dinner. At the same time ay nagsalo-salo po yung mga talagang hindi po natulog at binantayan po ang Bayan ng Mapandan. Tama po yun. 2 days after ng ating hearing, ng ating pangungumusta sa bawat sulok dito sa ating bayan, we decided to have lunch. Nag-lunch po kami kasama po ng ating mga kasamaan, especially yung mga GSOs, yung mga traffic groups, yung ating mga utility, like especially yung mga nag-duty po sila during the typhoon kahit na nililipad na yung kanilang bubong, pero they have sacrificed na nandito kasama natin na tumutulong especially nung panahon ng bagyo at sila po yung sinaluduhan namin, binigyan namin sila ng proper na maayos na pagbibigay pugay dahil kung wala po sila ay hindi po naging maayos ang coordination, ang execution ng ating rescue, ang quick response team natin. So, sa binubuo ng RHU and DR, ang
MSWD, PNP, BFP, at syempre yung response team natin sa bawat barangays ay pinasalamatan natin. In-invite din natin ang barangay captains para po magbigay-pugay nga po sa kanila dahil sa kanilang sakripisyo during the Typhoon Uwan. So back to normal works after Typhoon Uwan? Tama po, back to normal kasi po na-restore ang kuryente na rin after a day, tapos the following day naman yung mga sulok-sulok ng mga natumbahan ng mga wires. And so far, we are 100% na po ngayon na energized na po lahat ang bawat linya ng kuryente po. Ibang-iba po talaga pag napaghandaan po yung mga darating na uno sa mayor. Tama po, malaking bagay talaga yung preparation. At wag po tayong tumigil. Sabi ko nga po dahil dapat continuously monitor yung mga linya ng kuryente, dapat maayos at wala pong mga malalaking puno na malapit. At malaking bagay po yun, nakatulong po sa atin. At least nabawasan po yung ating mga iniisip. At marami tayong na-save na in terms of our effort. At malamang, kung sakali man siguro, baka mamaya mag-cause pa ng accident yun. Kaya malaking bagay po talaga yun ang preparation po. Okay po, Mayor. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. So, yun po ang panayam natin kay kay Mr. Joel D. Valdez. Bishop Valdez. Bishop Valdez. Siya po yung presidente ng Civil Society Organization yan sa Mapandan. Na sila po yung nag-abot doon sa mismong manifesto of support. Kasama ang buong opisyalis ng actually nagkaroon din ng oath-taking na rin kahapon. Okay. Kaya't naniniwala ang mga organisasyon na ito sa panunungkulan ni Mayor Carl Christian Villa ng Mapandan na Pangasinan, kapaborito Errol. Siyempre yung SGLG, yung Mother of All Awards, ay napakahirap na sungkitin ito. Parang dumadaan ka ng butas ng karayom dahil sa mga criteria. Nadadagdagan kasi yung criteria na sinusubmite ng local government units sa mga nung 2023 nakuha nila, 2024 nakuha din, at ngayong 2025 abangan natin. Sana ay masungkit muli ang SGLG dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, dahil ito po yung magpapatunay na talagang maganda ang serbisyo na binibigay ng lokal na pamahalaan, na ito ay galing sa DILG. Sila po yung sila po yung nagsasagawa ng assessment, evaluation, kung ano po ang ginagawa ng local government units, o especially yung financial good housekeeping, o kung makasungkit ka dyan, siyempre may pag-asa ka na makuha yung SGLG, di ba? So, yun po, yung mga awards, napakahirap po yan na kunin. Kaya't dyan po sa bayan ng Mapandan, ibilig po tayo sa mga kawani. May kasi may tatawagan dan political will. Political will. Kasi dyan sa bayan ng Mapandan, nagkakaisa sila sa yung mga local government units. Ang layunan nila ay yung pagbibigay ng tamang serbisyo sa mga tao. So kaya malaking bagay yung mga ganyan na ikaw ay napapansin na may daming effort. Paano mo na manlingkur, paano mo asikason, so kabaluyan mo, at wala rin makakapansin at satan kato nawawalaan iraratay manifesto of support. Yan po ay patunay na talagang nakikita ng mga ito, yung mga non-government organization, yung
magagandang pamamalakad ng mga local leaders natin. Gaya dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yun po yung mga yung mga nalumpa kahapon kay Mayor. Sila po yung officialis ng civil society organization. Matagal na itong organisasyon na ito. Sila po ay kasama din sa yung Municipal Development Council. Pag tatalakayin yung pundo para sa mga iba't ibang mga programa at proyekto, nandiyan po sila na nakaantabay. At siyempre, tinatanong din sila kung yun ba ay tama yung ginagawa ng mga local government official. So yung sa MDC kasi, yung Municipal Development Council kailangan kasamang religious sector, non-government organization. Actually, iba't ibang grupo yan yung MDC, Municipal Development Council. Kasi wala yung check and balance sa atin. Correct. Transparency. Wala rin. Si Kuanan Bishop Joel Atkin, wala rin nasitaan niya, medyo aga nagugustuhan, ibaga. Correct. Ayan programa at marakap, ibagamat. Ipasabi mat. Tapi na balance talagang marakap yaratan niya guguntan nasa local government units ya aga na perdi so kwarta nasa taxpayers. Okay. Medyo okay, si wala rin reaction. Basahan tayo para reaction mula kay Madil Bautista. Good job, Mayor Ming Rosario, sabi niya. Si Dili Nasis, malikat kami taga Manawag, lapod panangaro ng Mayor Mi. Kanto. Mayor Ming. Mayor Mi, at Pangasinan Julieta Cruz, pagpupugay at pasasalamat sa inyong lahat, Mayor Carl Biga. Ayan. Si Marie Geraldine Buena, masipag ang mayor namin dito sa Manawag, araw-araw nasa opisina nagtatrabaho, sabi niya. Okay. Si Merna De Vera, dati akong taga Mapandan, knowing na may shelter na rin ang Mapandan tuwing may kalamidad. Puso ko'y napuno ng kagalakan. Maraming salamat sa Diyos at kay Mayor Ming. Mayor Biga, sabi niya. Diyan sa bayan ng Mapandan. Okay. Aura. Kayang malito kasi ano yan, pinagsabay sa isang araw kasing interview. Ayan, okay. Kaya Mayor Ming at saka Mayor Carl. Ayan, okay. Si Aura Sanusa. Ayan. Mabuhay kayo, Mayor Biga, sa tulong na binibigay ninyo po sa ating mga kababayan, sabi niya. Okay. Ganon din. Makapagligligat ni Rayuntan, appreciate da. So, appreciate da. Nasa kaya leader. Correct. Marieta Navarro David, tama po kayo mga idol, tuloy-tuloy ang pagbuhos ng serbisyo sa bayan ng Manawag. Mayor Ming Rosario, the best ka mo pa. Sige, si Lilia Obando, mahal ko ang bayan kong Mapandan. Good job po, Mayor Carl Biga, sa mga report ninyo sa ating mga kababayan dyan sa Mapandan. Mabuhay kayong lahat. Siguro nasa ibang bansa ito. Kasi sabi niya siya po ay masaya daw sa report ni Mayor Biga. Kaya mabuhay kayo dyan sa bayan ng Mapandan, sabi niya. Ricardo A. Falconite, ayan, great job, Mayor Carl, sabi niya. Perfecto de Guzman, good job, masipag at mabait si Mayor Carl. Nakikita sa kanyang trabaho at malaki ang improvement ng Mapandan. Angie Bautista Honrado, mga idol, dabis talaga si Mayor Carl, sabi niya.
Amazing Mayor. Amazing Mayor. Amazing Mayor. Si Opelia Pabia de los Reyes, mabuhay ang bayan ng Mapandan. Okay? Alas 7:24 ng umaga. Hoy, good morning kay Manager Joey Baby. Ayan, maagang nagigising niya. Hindi pa tumitilaok ang manok. Mangkukaok pa. Gising na si Manager. Ayan. Unahan pa may manok ang kukaok. Hindi, ay ba naman yun eh. Si Manager Joey Baby talagang masipag yan eh. Masipag magtrabaho. Kahit nasa bahay, nagtatrabaho yan. Kahit natulog. Kahit tulog yan, nagtatrabaho yan. Ikaw naman, Hindi. Uy, baka siya yung nanalo sa loto, dadagupan yung nanalo. Tumaya yata 5.9. Ikaw ba tumaya doon sa may Galban? Galban yung outlet dyan sa may Malimgas. Ikaw yata yun na, Manager Joy Baby. Balato naman yan. Oy, teka. I-ano nga natin, maisingit ko lang bago tayo magpaalam sa ating programa ngayong araw. I-congratulate natin yung mga kapulisan. Sa kailang tapang. Sa kanilang sipag. Accomplishment dito. Violation of PD 1602. Teka. Sugal yan di ba? Violation of PD 1602. November 16, 2025. Anto nata na? Anong hinahuli? 18. Anong hinahuli? Ito, ditanad balay na binalunan. Responded to a reported rampant. Rampant. Pag sinabi mong rampant, malaknaban. Malaknaban niya illegal gambling activity. Mahjong. Ilan yung bit money? 3,200 sonalada. Ay, malaki na rin. Congratulations! Malaking accomplishment po at nakikita nyo po itong mga ganitong klase ng sugal pero yung drop ball hindi nyo nakikita. Yung drop ball malapit dyan sa may kampo. Hindi nyo naman nakikita. Sa ibang bayan may mga drop ball. Pero itong bayan na itong nabanggit natin nakahuli naman sila ng nagmamadyong. Congratulations again. At baka sa bayan na ito walang drop ball. Ginagawa nila yung baka. Pero sa ibang bayan. Baka nga walang drop ball doon. Kaya nga hinuli nila yung madyong naman. Madyong. Sa ibang bayan kaya meron ding mga nahuhuli na nagsusugal. Hindi ko alam Punta kayo ng drop ballan, marami yung nagsusugal dyan. Hindi, iba yung... Hindi nyo hinuhuli, magtatanong kami kung merong permit yan. Baka permit ba sa yan, sa PAGCOR? Baka pag nadaanan nila yung drop ball nakapikit. Patay Malaysia sila Kaya baka nakapikit sila kaya hindi nakita. Hindi, baka naman si PNP Provincial Director Merculio nakatulog sa kanya sasakyan nung dumaan sila sa drop ballan. Baka hindi lang hindi pa siguro nakakarating sa kanya. Yung drop ball. Yung drop ball. Nag-umpisa na daw yan pagkayari ng bagyo, bigla namang nagbukas yung mga drop ball. Parang parang kabuti pag panahon ng tagulan, lumalabas yung kabuti. Panagbuburbur. Ganyan din yung drop ball. Pagkatapos ng bagyong uwan, lumabas yung drop ball. Kung hindi pa nakakarating sa inyong mga opisina, pakisilip naman sabi nila dyan sa San Fabian grabe yung paglalatag ng drop ball dyan hindi ko pa alam sa ibang bayan malapit din yung pista nila dyan. Meron na tayong mga nabalitaan. Ang balita natin may nagbukas na. Nagbukas na. Kaya pakisilip naman. PNP Regional Director Dindo Reyes. Di ba pinasara mo yan? Di ba? Galit ka sa illegal na sugal? Galit po kayo sa drop ball? Hindi, galit daw sila sa sa mga pasugalan na Mahjong, Tungit, Lucky 9. Pero teka, yung mga nabanggit
ko hindi nagbibigay ng PM eh. Hindi sila nagpi-PM. Kaya hinuhuli. Itong drop ball, may PM. May PM. Kaya hindi hinuhuli. Ano yung PM? PM. Permit meron? Ha? Hindi. Akala ko yung PM Kaya mo na. Sige na. Sige. Bukas na uli. Wala na po tayo sa bandang oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo po nakasama sa magang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, at siyempre ang ating station manager, Joy Baby. Antabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Lignay Baloy dito naman sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is DWJE 88.